guys, welcome back sa T-Pride TV. Ayan. Sa ngayon ay meron akong bigla ang vlog. Pero actually ay ang vlog ko ay dapat sa ibang lugar. Dahil ngayon ay na-invite ako ng kumare ko at kumpare ko na kanyang birthday celebration na gaganapin sa Indang. Ayan, yung mga resort doon. Marami guys na swimming pool o resort sa Indang. So sinama ko na rin yung pagkakataon na to kasi totoo naman ay bala ko din i-vlog ang Indang. So syempre dahil pupunta na rin tayo doon, kaya samantalin natin yung pagkakataon. So ayan guys, nakikita nyo ba yung nasa unahan ko? Bantayog ng 13 martir ng Cavite. Siguro napanood nyo yung ano ko dyan, huling ginawa kong vlog. Nagsayaw. 3 vlog ata ginawa ko dyan. O 4. Bagay, parang hati-hati kasi guys. Kasi yung may interview, tapos yung parang cinematic video dyan sa Bantayog ng 13 martir ng Cavite, saka yung 2 dance content ko dyan, kailan lang. So guys, punta tayo ng Indang ha. Kaya lang hindi ko nadala yung ano ko, ang Indang kasi biglaan. Kasi ang destination ko talaga ay sa Batangas dapat eh. Pero okay lang to. Tip ride din to para ipakita ko sa inyo isa sa resort dito sa Indang, Cavite. Dito ako guys sa 13 ha. Mga ilang kilometro lang, ano yung Kapitolyo. Kasi yung Walter March. Kaya may titignan ako. Pupunta ako sa Rio Villanueva Mineral Water Resort. Guys, mga maganda renovate. Kasi noon naman guys na nag-swimming ako dati sa Indang. Siguro 3 ang naliguan ko dyan. Maganda siya, malinis running water. So ngayon yata, ewan ko kung may ano siya, hot spring. Kaya guys, wala ito ha. Medyo late na ako at mukhang ulan pa. Pero gusto ko na maligo lang ulan. Saka, syempre, may interview tayo doon, mga tropa natin. Na naging tropa ko na rin. Tropa no, kung parang yung naging tropa ko na rin. Dahil lagi ako na-invite. Kahit sa anong okasyon ng tropa ko. Kaya, kahit may lakad ako, dito ko nandito. So yun guys, later na lang, mag-ride pa ako. Siguro mga ko lang 1 hour, mabagal naman ito. Indang ha. So, kung punta kayo Indang, tandaan nyo na itong Bantayog ng 13 martir ng Cavite, diretso. Pwede kayong yung kumaliwa dyan. Okay, dumaretso doon, tapos kaliwa kayo. Diretso na yung Indang na. Ayun guys, pero next time, kung nadala ko yung action cam ko, magagawa ako ng vlog na ride lang, papuntang Indang. Kaya naman ako guys, doble-doble ang pag-vlog. So ayun guys, see you later. Ayun guys, nandito na ako ngayon sa town proper ng Indang, Cavite. At nasa harap ko ang simbahang, nakain ko muna, Parociale S. Gregor II Magni. Pero ang simbahan na yan guys ay Saint Gregory the Great Parish Church. Ayun guys ang simbahan nila. Nakita ko lang ito bago ako tumuloy dun sa resort na Rio Villanueva. Sana madali ko makita. Ayan, mineral water resort. So ayun guys yung town proper nila. Ayan. Siguro mamaya pag uwi ko, daan tayo dyan. Pakita ko maliit lang may town proper nila. So ayun guys, alis napakita ko yung simbahan ng Indang, Cavite. So ayun guys, diretso na ako sa Rio Villanueva Mineral Water Resort. Siguro mga 15 minutes away. Ayun guys, dito tayo ngayon sa Rio Villanueva Mineral Water Resort. Ayan, Tambo Kulit, Indang, Cavite. Ayan, barangay Tambo Kulit, Indang, Cavite. Ayan guys ha, may telephone number. Ayan, tingnan nyo na lang ha kung gusto nyo rito pa-reserve. Ayan. So ayan guys yung parking. Ayan, may ecology doon. Ayan si ma'am, nagbayad ako ng 10 pesos. So ayan. So para makarating dito guys, from kanina, yung ganito ako sa bayan ng Indang. Tanong lang kayo doon papunta dito. Ayan, way to papuntang Alfonso. Tapos siguro 3 tulay. Basta sundan nyo lang yung highway daw na yon. Kasi maraming ligo-ligo pero mga parang yun, para barangay. Kaya hindi naman nakakalito pero sundan nyo lang may guhit na highway. Makakarating kayo rito. Ayan, 3 tulay, bali pag na rin pang 4 na tulay. Ayan, malapit na to. Madali makita kasi malaki yung karatula bandang kaliwa guys ha. So ayun, basta ligo-ligo lang. Pero parang dire-diretso na naman kasi
sundan nga lang yung highway na may guhit. Ayan. Basta pang-apat na tulay ito. Tapos maraming bahayan na. Tapos ito na. So ayun guys, punta tayo na kasi maglalakad pa. Ewan ko kung ito yung naliguan ko dati. Nalimutan ko, sobrang tagal na. So ayun guys, medyo na-delay ang aking pag-vlog kasi bulan siya. So, dito ako ngayon sa main entrance ng Rio Villa Nuevo Mineral Water Resort. At merong packet dito. Ewan ko kung ano yan. Kasi yata makakita kasi kukulangan ng time at baka guys ang mga kasama ko. So, tutuloy ko pa rin yung vlog ko kahit umulan. So, ito yung entrance guys ng Rio Villa Nuevo. Nandiyan ka magbabayad. Ayan. Makita nyo yung corkage fee, hard drinks. Ano ba yan? Hindi ko mabasa. So, ayan guys, lumapit ako. Siyempre, importante yung mga rules and regulation dito sa Rio Villa Nuevo. Unahin natin yan. No firearms allowed. At, ito, corkage fee, hard drinks. 30 bottle, 50 case. Ayan guys, may bayad. Soft drinks, 20 bottle, 50 case. Beers, wine, 20 bottle, 50 case by management. Ayan guys, ha? Ayan, no smoking. So ngayon guys ay tanong natin yung sir kung ano yung entrance dito. Kasi ang binayad ko guys dito ay 200. Ang hindi ko alam yung pag-overnight, ha? Sabi natin yung sir. So ayun guys, malaki na mahabang dito. Ay ang ating wait, nag-guardia ng Rio Villa Nuevo. Sir, pangalan po nyo na G. Domingo po. Ano ba? G. Domingo po. G. Domingo. Yung matagal na po kayo sir dito Dalawang buwan ko lang po. Ay, dalawa. O, reserve kayo sir, bago pa ha? So, maganda interview ito. Ayan. Ayun sir, comment naman lang. 24 hours po ba yung resort na ito? Opo sir, 24/7 po. Ang in-entrance ko sir kanina ay 200. Pag overnight, 250 po. 350. 250 po. 250. Oh, guys, at 50 lang idadagdag nyo, pwede na kayo mag-overnight. Ang ano oras bang start ng overnight? 5 po. 5 p.m. to 5 a.m. Again, tandaan nyo, 2:55 a.m. to 5 p.m. to 5 a.m. Overnight. So ako ay hindi overnight. Talagang short time mo ako sa LinkedIn. Ano nila ito? So yun guys, kami natin kasi kung may message dito sa Rio Villa Nuevo kung i-invite kayo. Magandang hapon po sa inyo lahat. In-invite po namin kayo dito. Maganda po yung aming resort. lang po. Kinala. Sige sir, okay yan. Isang na natin pa-invite yun. Sa kanya, sa resort ng Rio Villa Nuevo. Maganda yung aming condition. Yung aming mababait po yung aming siyado dito. Tama naman kasi alam ko naman eh. Kasi sir, sa totoo lang, 4 times ko pupunta dito. Hindi natin banggitin yung third kasi matagal na. So ngayon ko na siya nabalikan. Kaya alam ko namang mabait yung mga bago dito. Kaya sir, tuloy siya. Sa inyo na dito. Lahat in-invite namin dito sa araw-araw na overnight. Para enjoy ninyo yung malamig na tubig sa amin. Running water po kami. Ayun, running water dito. Running water. Ay, pakita ko. Hindi na maganda talaga dito. Ayun sir, may sabihin pa po. Ayan, sir, may dadagdag pa about dito sa Rio Villa Nuevo. Kung ano yung mga Yung pool namin. pag-maintain yung pool. Sige sir, sabihin Yung pool namin nire-release ko yato yung alas 4 ng hapon hanggang pa dito. At yung slide naman po. Alas 4 ng araw. Ayun. Alas 10 po ng gabi pala. Alas 10 po na nakasal po. Nire-release ko yan ng alas 3 ng araw po. Araw-araw po yan nire-release. Okay. Maganda yung Kaya guys, kaya safe dito. Kasi bukod sa running water, may release na siya. At yung mga tawag doon, yung mga taga-bantay. Kasi kailangan yung safety. Kasi baka may malunod. bawat ano po yan, bawat minalinggo po, meron kaming lifeguard na naka-standby po dyan. Araw-gabi po. Kasi ito, sila rin ata yung bilinis, no? Tapos sila rin yun, like Nilinis po yung aming pool, araw-araw nilinis po yan. totoo yan guys, no? Malinaw po yun, maliwanag po yan sa gabi. Kaya kung gusto nyo malamig at malapit na puntahan, kung taga Manila kayo, halimbawa, punta na kayo sa Indang, malapit lang. Ayun guys, hindi ba kayo maliligaw? Like, explain ko na kung bakit pumunta rito.
Guys, ay, sir, okay na ba? Ay, message na ba? Okay lang, sir. Domingo, ako na yung lilipat dito para pakita sa viewers natin yung Rio Villanueva kung gano'n kaganda. Ayun, sir. Thank you. Salamat po, sir. So, ayun guys. Kasalukuyang pumasok na ako sa Rio. Parang ako naliligaw eh. Yan. So, ngayon guys, kasalukuyang napasok na ako sa Rio Villanueva. Yan, ha? Ilibit ko na kayo kasi at ang mga kasama ko ay ready ng malis kami. Kasi nga umulan eh, kaya late yung vlog ko guys ha. Saan ba ako mag-upisa? Dito muna sa running water para makita nyo yung pool nila. Kaya sa baba ako, bababa ha. So ayan guys, nakita nyo kasi walang tubig kasi umulan, nilinis. Pakita ko sa iyo paano i-maintain to. Ayan o, may mga ano sila. Ano ba yan, tubo. Na-konektado sa pool. Ilang pool to? 3. Pambata, pamaganda. Ayan. Yan lang ninisin niya kasi sabi nga ni sir kanina, nilinis to ng 3 PM. Hapon ba? Kung doon nagkakamali. So ngayon kahit umuulan, nilinis siya. Kasi kailangan linisin kasi ay running water ito. Ayan, tuloy tayo sa pool. Ayan, nakita nyo kung paano linisin. Ayan, ito ang timba. Ayan guys ha. Wala naalala ko itong mula to eh. Actually, hindi ako dati dito. So, 3 pool yung inaanan ko. So, ito yung pang-4, pang-5. Parang may pool. Ayan, kasama natin ito. Paalala, ingatan po at bantayan mabuti yung mga kasamang bata. Ayan, tama yan. Ayan guys, may tulay doon. Hindi na ako aakit doon ha. Para short vlog na lang. Ayan, there we go. Hindi tayo guys sa hindi ko alam kung ano to. Pero matubig, hindi ako pwede lumusong. Dito ako. Ayan guys, nandito ako sa bandang likod ng Villanueva, Rio Villanueva. Ayan. Ayan. Bawal magdala ng pagkain at alak sa paligid ng pool. Pool pala to, hindi ko alam. Hindi guys, ano to? Pool nga. Dumumi lang ata kasi dito nga guys ay running water. Diba? Pool to alam ko. So, ganito guys dito sa Indang, running water. Kaya masarap maligo, malamig, malinis. Kaya lang siya dumumi. Kasi umulan. Mali pa tayo guys sa kabila. Ayun guys, river pool pala to. River pool. Kung di ako nagkakamali, itong river pool ay noon ay river talaga siya. So ngayon ay inayos. 3 feet and 4 feet. Sabi ni sir, ayan, naglilimas. Ayan. Ngayon guys, ito, bago sa paningin ko kayak area. Punta tayo doon, ha. At aakyat tayo sa hanging bridge. Ayan guys, at ngayon yun yung mga cottage. Short video kasi umuulan na, kailangan ayun, lifeguard on duty. Ayan, baka kumain na yung lifeguard. Ayun, doon nang galing tubig, oh. So guys, nakikita nyo ha, running water. Hindi pa tayo pwesto. So ito guys, yung Rio Villanueva kayak area. Kaya lang hindi natin makikita na may nagkakayak. Pero sabi ng kasama ko, tropa ko, ng 100 ang bayad para magkayak area. Tamang lang daw sa pool. Kaya lang hindi natin matrain na. Kasi uulan. Ewan ko sa manggaling yung kayak na yan. Ayan guys, nakita nyo yung paligid, malaki siya. Pwede kayong maligaw. Okay na tayo doon. Oh, meron sa taas. Ako. Paakyat at marami pa rin cottage dyan. Hindi kaya natanong kay sir kung magkano bayad sa mga cottage. Mamaya, habol sa vlog ko. So ito guys. So, nakita nyo yung paligid ng resort ng Rio Villanueva. Ayan. Pwede kayo mag-overnight. Hindi na tanong. So guys so ayan lang. Na tayo may interview dito. Ito si ate.
Try natin interviewin. Ayan. Ma'am, magandang hapon. Pwede po magtanong? Yes po, ma'am. Sorry po. Ayan, ito game si ate sa vlog. Pangalan po? Geraldine Pega po. Geraldine. Ma'am, sako po ba ng ano yan? Rio Villanueva? Sako po siya kaso sa mga bossing ko. Kala ko pwede rentahan na. Halika po, para ano po kita. Ay, tutor pa ako ni ate. Ayan, ano pangalan niyo ma'am ulit? Geraldine Pega. Geraldine Vega. Ayan. Dito na lang at okay na dito. Tayo lumapit. Tanong ko lang naman yung mga price niya. Ito po, may 2.5 po kami na room. 2.5 na room. Opo. Ayan, nakita nyo guys nakikita nyo kami dalawa. 2.5 na room. Ilang oras yan? Sa daytime po, meron po sa overnight din po. Ganun din ang price. 2.5. Yes. Opo. Pero po, pagka nag-extend po ng 24 hours, except additional. Kasi Pero 12. Kasi 12. Bibigyan po kayo ng price Kasi list. 12 hours nga. Ay, bigyan ng price list. Opo, yes po. Talaga na. Sige nga. Apo, halika po. Ba tayo? Sige. Para complete na yung vlog ko kay Ma'am Geraldine. Laki ng pinagbago ng resort na ito. Yes po, ito po ay extension ng gate 1. Oo nga. Saan din daan yan doon? Po. Hindi ko alam daan. Saan ang daan po po. nito? Dito po yung pinakamalapit po. Katulad po ng halimbawa, may senior kayo, PWD. Ayun. Pinakamalapit po siya sa parking lahat. Ayun guys ha. Opo. Nabanggit ni Ma'am Pinakamalapit po Geraldine. siya dyan. Tapos Para sa po, mga ang senior. kagandahan po nito, madali Sige, po ma'am. yung, halimbawa, papasok po tayo ng sasakyan na magbubuhat, yung mga gamit, mas pinakamalapit po. Tapos may mga table po kami mas mura. Ayun nga. Tanong ko lang ma'am. Opo, Ito table ko. 300 po yan. Ay, ito? 450, yes po. Ito to? Mura pala dito. Opo, 300. 450 po yan. Eh yung iba, yung medyo malalaki. Pero kung mas marami po kayo, Kasi ito ma'am, 300. yes po. May Mura. 600 po kami. Siguro yun yun. Yes po. Ano yung Pero po, ang pagkakaiba ng isa, may additional po siya para sa video po. medyo okay pag may buy. 1.5 po siya. Kasama na yung place. Yung 1.5 o separate yung video. Separate po ang cottage at yung video Sige, po. 1.5. Tandaan nyo Iba guys. pa po yung 1.5 entrance po. Oo. Ito Siyempre. po yung price list para makita Okay, nyo po babasahin yun. ko na lang yan mamamaya para mabiyo at Meron maabalo po kayo. tayong river pool po kaso po umuulan. Okay, kaya po saan ba ganyan. nadaan yung river pool ma'am? Dito po. Saan? Diyan po siya. Kaso lang po talagang maulan po talaga. Ay, yan? Opo. Ayan yung ending. O doon? Doon pa po siya. Doon manggagaling. Opo. Sige, huwag natin ano yan. Pero, basta river pool, yung kayak na. Ito po kasi Kayak pa, Opo, kayak kayak na. po siya. Pwede po bababa po to eh. Hindi, huwag na po. Hindi po. Ito po kasi may under construction po siya para sa mga event place po. Yung kompleto. Opo. Sige, Hindi ko tama po yan. pwedeng sabihin ng price baka po kasi hindi nga. pa talaga siya ganun talaga para sa malaking price na yun. Sila po magdi-decide pa rin. Pero at yun. least, kompleto. Opo. May event place. Ayun po, no? Opo. Teka, wait lang. Pakita Sige ko. po, sir. Kita nyo ba, guys? Basta ayun, yung may bubong na ganun, bilog. Gazebo po yan. Gazebo. Tapos ginagawa po siya na talagang sa mga wedding, birthday, Ayun. ganun po. Ayan, nag-iisa lang po, ma'am, yan. Opo. So, kung may gusto Pero nyo- po halimbawa, nag-rent po kayo dyan, required po kayo kahit saan na dyan. Ay, ang galing. Opo, yun po yung kagandahan ng aming resort. Pag nag-entrance po kayo dyan, tsaka na kuha nyo po yung exclusive Bawa na kinasal area ako. na yan. Bawa Yes kinasal po. ako. Kahit Hindi na ako po maligo birthday dyan. nyo, Pero, dyan po. Pwede mag-swim. hindi 24 hours. Kung anong oras lang yung... May limit po. May limit. Siguro, May natin- cut-off po yung oras, may daytime, may overnight po. Oh, Depende po sa inyong ano po. Oo, nakaya naman Schedule. Pinasal ka na dyan eh. Opo. Pag 24 hours ka pa. Depende naman po yun kung anong gusto nyong oras. Sige, pero at least ma'am na-explain nyo na Yes maganda po. na kompleto rito sa Rio Villanueva na may yan, debut, kasal, or birthday. Opo. Ang daming pool, di ko na mabilang eh. Opo. Kaya no, nag-umpisa ako magbilang din, di ko na mabilang. Galing na po kayo sa gate 1 po. Galing ako dyan. Kaya lang na-delay yung vlog ko ma'am kasi nga umulan. So, sabi ko sa mga kasama ko, bigyan niyo ako ng 10 minutes. Yes po. Ayun. Ayun ma'am, ano pa masabi niyo dito? Sa ganda po ng lugar namin, Kasi talagang po kompleto sa totoo naman lang yung po. price list naman, Opo. no? Ang gusto ko po dito kasi yung fresh po yung tubig, talaga Tama. running water po, bukal Yeah, po. tama. Tapos po, mahal ko yung nature dito, talaga po. Yun ang pinagmamalaki ko po dito sa ating resort. Totoo naman talaga yan, guys. Kasi Nature pwede po. naman ang lamig. Ang ganda po Yun ng nga lang, ating sayang. ano.
Yun po yung mapapagmalaki ko dito. Tsaka pagdating po sa linis talaga, Malinis kasi talagang Yes po. ngayon umulan lang, yan lang, itawag doon, dinrush na. hindi lang po yan brush. Talagang yan po yung pinagmamalaki namin, drain Kaya talaga. nga mineral water kasi nga. Opo, Yung yun po walang yun. halong ano tawag doon, yung pool ko, ibang pool. May Chlorine halong po. chlorine, wala dito guys. Ito po yung gusto ko talaga dito. Since bata pa po kami hanggang paglaki, nandito pa rin po yung aming resort na talagang proud po kami talaga na maganda ang aming Kaya tubig, ang pinipos ni aming... Ma'am Geraldine. Opo. Totoo naman eh, aminado ako kasi. Alam niyo naman yan, Natry ko di na ba to po? eh, pang 4 times ko napunta rito. Kaya lang nandito kayo. Okay lang po Ilan yan. taon na po kayo nag-work dito? Siguro po, back to work po ako. Pero po, 3 years po talaga. Back 3 to years work na lang kayo po dito. ako. Kasi Kasi nag-pandemic na-lockdown. po eh. Opo. Oo nga. Yun lang po yun. So ilang kayong ano rito? Madami Naglilinis? po, Ayan, hindi si ko Ma'am, lang ah. po sure kung ilan po kami. Summer job po kami, meron pong regular. Meron. Opo. Kayo ba regular? Ano po, back to work po. Back to zero yun. Ay, Opo. ang ating pag-usapan ng mga. Ayun guys, sino ba mag-invite sa resort nito? Si Ma'am Jarlet yun. Even na-invite na kayo. Opo. Kaya totoo yun guys, aminado ako maganda rito. Basta ang masabi ko rito, fresh ba yun? Fresh water? Lahat. Fresh, yung ano, ambience, ito nyo, mapuno. Maganda mag-overnight dito. 24 Totoo hours lang po. talaga. Tsaka 24. Safe kayo rito. Yes po. So, ayun Ma'am Gerald, thank you. At Thank you. napabilis ang aking pag-vlog. Ayun, shoutout ba natin si Ma'am? Katulong niyo, parang ngumiti Si kanina. Clea po yun. Alapitin natin para tayo mag-ending. Clea, harap Nakakaya ka daw, naman kay Clea. Sige po, dito po tayo. Okay, ending. Dandan po, medyo madulas, maulan po kasi. Nga eh. Opo. Ayan, kaya na natin si Clea bago mag-ending ng Clea, vlog. smile ka daw. Hindi, tayo nalalapit doon. Pero, ano tayo? Ayan, si Clea. Regalo ko kay Clea. Maganda po pilihan niyan, dalisay. Opo. Ay, ano, Ma'am Clea. Ayan. Kaya namin si Ma'am Clea kasama ni Ma'am Gerald. Kaya sabihin mo, wala naman. Si Ma'am Clea, ha? Nakita ko lang dito. Sila yung, ganito yung news dito sa Rio Villanueva po. Tumbulan na. Kaya na, pag ako malilim na rin talaga. Okay lang po yun. Okay guys, thanks for watching. Thanks mga guys. Napabilis yung vlog ko. May-interview tayo doon si Ma'am Gerald. At nalimutan ko yung pangalan ng isa. So, ito yung kumpare ko, hindi ako nalilimutan. No? Natawid kami sa hanging steel bridge. Sinundo na ako. Ba't mo ko sinundo? Siyempre, Uwian na ba? mag-groupie tayo eh, sa garahe eh. Oo nga. Kailangan nandun ka. Birthday ng pare ko bukas. Yan. Tapos mamaya, tama ka sa bahay niya. May group picture daw. Punta tayo. Ayan. Pre, shout out. Yung birthday wishes. Habang inuulan tayo. Shoutout sa mga tropa ko na Punta. pumunta at sa hindi nakarating. Maraming salamat pa rin. Sa bahay na lang daw. Yes, tama yun. Message sa ano? Ano pong message birthday mo? Natupad naman ang wish lahat kasi nakarating ng tropa. No? Yes, tama. Kahit hindi lahat. Basta may pumunta. Eh, kay Mrs. Kay Kumare. Salamat yung misis. Kaya Loves ko yan. Kaya nag-organize Yes. nito. Ayun guys. Yun lang ha. Mag-picture tayo kami doon. Baka basahin ko pa ito pag may time. Binigyan ako nung ano rin panilin. Ano, mga price list. Ganun. Bubble vlog. Pauwi na ako. Pakita ko lang yung sliding. Ayan guys ha. Wala ko ilang picture. Ayan, may tulay. So, naliligaw na kami sa Villa Nuevo. Villa Nuevo. Naligaw na kami. Ayan. Rush na rush. May picture tayo din kami. Ayan, lakad. So, ayan. Nag-video na ako guys ha. Para nalibot nyo. Ayun si ma'am. Ang naligaw kami. Naligaw. Ayun si ma'am oh. Ayan, ayun si Sir, bye-bye. Ay guys, yung pumunta dyan, wag na. Pauwi na raw yan eh. Okay guys, palabas na kami. Thank you sa Rio Villanueva ng Inda. Ayan, sige, lakad. Ilang steps ba to? Ayan, kumpare ko, oh. Mukhang ano pa eh, malakas pa oh. At least maglakad. Pre, ano muna tayo grouping? Oo nga. Picture din naman eh. So, ayun guys, andito ako sa parking area or main entrance ng ayan, Rio Villanueva. Ayan.
Kita niyo ba? Hindi na ako, wala nga si ate dito kami. Tinitingin yung naniningil lang Eco Park ay magto-interview. So, ito guys yung price list ha. Hindi ko na sabihin at sobrang haba. Picturean ko na lang, lalagay ko lang sa ending ng vlog ko. So, yun guys. Ito ang aking tea pride ngayon. Kahit nag-uulan, ayan. Rio Villanueva, matatagpuan sa Indang, Cavite. Mineral Water Resort. Barangay Tambo, Kulit, Indang, Cavite. Ayan, may telephone number naman doon guys. Nakita nyo kanila sa aking intro. Ayan. Kahit paano yung nakapag-vlog kahit umulan. Kasi umulan eh, kayo na naman yung naulan. Ayan, yun guys ang aking tea pride for today. Ayan. Sa month ng June. Ano ba ngayon? June ano ngayon? 4 ba? And guys, thanks for watching. Sana nag-enjoy sa aking tip ride. Ito ang aking unang vlog sa Indang na biglaan. Kaya biglaan kasi marami din akong gusto i-vlog sa Indang. Siyempre hindi naman natin maubos yung mga vlog na yan. Sobrang dami mga pasyalan para i-share sa aking channel. Yan, yung mga polls dito. Balik tayo guys. Ayan. Guys, thanks for watching. Iniwan ako ng mga kasama ko. So, doon ako doon sa bahay. Gagawin pa kami. Ayan guys. Rio Villanueva, Tip Ride TV. Thanks for watching.